Asin TV, katiwala sa katotohanan. Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Okay mga tugang, marahay na aga po sa Indo Gabos. Ngunyan aldaw nin Huwebes Giraray. Kita ngunyan magitibahan hasta channels 11 nin pagkaaga. Siyempre sa pangaran, kansa ko yung partner dito sa programa, si Professor Edgar Barameda. Sabi niya, padi, ka naman. Medyo nababad-babad ako. Bidaigwanin mga aktibidades po dyan sa Bicol University ngunyan na pagkaaga. Ako po si Professor Seth De Matera. Hali po ako sa College of Arts and Letters. As in, iyon sa inyo makairiban mo niyan. Hindi sa programang pang-edukasyon as in pangkabuhayan kan hali po dyan o programang pinamamayuhan kan Bicol University Extension Management Division. Siyempre sa pamamayo kan magayon mabuot as in matibay. Masilansikan na direktor si Dr. Marcia Rico. Good morning, ma'am. As in, sa gabos mong staff, sa mga mahiguso na staff, kan nasambit na ang opisina, siyempre pag-iriba dyan sa EDS, as in iba pa. And siyempre ang mahigos, mabuot, ngayon, as in matibay, na Associate Director, si Professor Rowena Weng Zoilo. Si Manay Weng, doktor na. Okay. Sige. Siyempre pa sa pag-arangkan sa muyang presidente sa Bicol University, si Dr. Baby Boy Benjamin Nebres the third. Iyo po ang sa tuyang mahiguson. Very dynamic na presidente dyan po. O digdi po naman sa tuya sa Bicol University. As in siyempre man, kumusta sa gabos na naghihiling, nagdadangog, nagdadalan? Ha? Kan sa tuyang programang ini, digdi naman sa Radyo Asin TV Veritas. All right. Iyaon na si Sir. Iyo, sige, iyo po. Sige. Mga tugang nyo na pagkaaga, dahil nakitang parahaloy, makakaulay niya to, ang sa tuyang resource person yan, iyo po si Professor Gilbert E. Lopez, na iyo po ang faculty member kan BU Gubat Campus. Yan, sa pamamayon ni Dr. Haji, no? Si Ma'am Rose Haji, no? Ang topic po niya tuong yan mga tugang na yung po nga ni si Professor Lopez ang sa tuyang pinakamayor na resource person. Iyo po ang empowering communities through ADALNA. ADALNA capital letters meaning acronym and ang lapis. Yaw na si Sir sa monitor. Sir, good morning po. Kumusta po kamo dyan sa Gubat Campus? Sa kasalukuyan po, good morning po sa gabos na taga Mati po kan Veritas Legazpi as in sa programang pang-edukasyon at in pangkabuhayan kan BU Extension Management Division. Kami po sa ngunyan kasalukuyan nagkakaigwa ki environmental scanning po digdi sa Sorsogon. Okay, ano po ang pinakang objeto kay environmental scanning, sir? Parang po sir, so sa environmental scanning, so strategic planning. Okay. Yep. Sige. Tanganing maaraman ta kung ano ang rayaon dan sa kapalibutan na pwedeng ma-harness kung ano man ang sa tuyang mga programa. Okay. Sir, ano ining Project Adal na? As in, ining Project Lapis. Sige, inutin mo muna po sir ang Project Adal na. Go ahead, sir. Ayun po. Ang salitang ADAL na po, stands for Academic Development for Advanced Literacy and Numeracy. Wow. ADAL na is a term po kan Sorsogano na ADAL mag-aral. Mag-adal ka na. Sabi kan magurang. Opo. Sige na nga, mag-adal na. Okay. Opo. And yung lapis po ay Learning Advocacy in Preparation to an Innovative Society. Wow, talagang madaling marumduman ha. Mahalangkaw ang recall, sir. Sir, ano ang gustong sabihin? Ano po ang palaman? Ano ang laog kan mga programang ini, sir? Bali po ang Bicol University Gubat igwa po ki duwang component sa NSTP iyo ini ang CWTS and Literacy Training Service. So nung second semester po nagkaigwa kaming brainstorming pag-abot po sa pag-craft kan proposal. Bali po sa pagkakaigwa ning brainstorming sa mga estudyante sa secondary education and elementary education na craft po ining
proposal na Project Adalna and Project Lapis. So dahil sa nakaaging pandemya, dakol po bagang mga kaakian na apektuhan sa pag-adalinda sa nagkaigwas in directed learning dahil hindi minsan kumbaga kulang yung oras ng parents para matutukan ang mga kaakian. Nagkaigwasin So, ni bigapon na learning gaps. Learning task. Okay. Sige po, go ahead. So bali po dahil po dito nabuo ang Project Lapis at Project Adalna na naglalayong mapabuti ang iba't ibang aspeto ng mga mag-aaral sa elementarya. Tulad po ng pag-unlad ng kanilang pagbabasa, pagsusulat, pagbilang, pagkamalikayan at pagkaroon ng kuryosidad at pagpapalaga sa kalikasan at pagpapalakas ng kanilang moral. So ang mga hakbang na ginawa sa pagpapatupad ng mga proyekto ay ang pagkakaroon ng lingguhang session sa mga mag-aaral. Weekly, sir, weekly. Opo, weekly po. Nagduduman po kami sa area, sa community, sa school na inadapt po namon para matabangan po ang mga kaakian pag-abot duman po sa literacy and numeracy. Naigwa din po kaming adapted na community, mga barangays po, na nagkakaigwa din po kami proyekto sa Gulayan para sa barangay. Okay. Pero ini pong Adalna, as in Lapis, ini ang pinakang mga recipients po kay ni iyo ining mga estudyante ta sa mga eskwelahan ng mga public schools. Ang mga public schools po, mga DepEd elementary learners po. Garcia minaluwas ini ang intervention na pagtatao kang BU. Ano po, sir? Sa inda? Ang naging ang naging implementer po digdi sa program na ini, iyo po ang mga secondary and elementary student po kan BU Gubat. Okay. Sir, igwa na po inining resulta. Garo, nainot naman ining inimplementar po kang BU Gubat. Igwa na kita kay inining resulta na nakuha po, sir? Bali po base po sa resulta kay nagkaigwa po man kami ki evaluation pagkatapos po kay ni dakul po ang kumbaga ang resulta ng mga proyekto sa mga mag-aaral at sa komunidad ay ang kumbaga sa literacy po nakapagbigay ng significant enhancement sa literacy skills ng mga elementary school learners. Ang mga kumbaga ito ay nakatulong sa pagbibigay ng strong foundation para sa academic success at lifelong learning na nagresulta sa pagpapabuti ng kanilang academic performance across various disciplines. Pagdating naman po sa numeracy, nakatabang po ini na programa sa kumbaga naging substantial development ng numeracy skills ng mga participants. Kabilang ang mga empowered mathematical abilities, yung problem solving, critical thinking. So, kumbaga, yung proyekto na ini naging essential para sa academic achievement at nagtao ki kakayahan sa mga participants na harapon ang real life challenges confidently. Oo. Kumbaga, sir, ini ang intervention na ipigtao kang Bicol University, lalo na po kang BU Gubat Campus, dahil lanta na kaigwa ba kita na disruptions kan mga klase, huli nga ni kang latigo kaining si COVID-19 kang nasa height kang lashings kaini then nagkaigwa ning normal na mga pagklase kaya nagkaigwa sir Lopez ng pig-upod ng mga learning gaps and ini mga learning gaps na ni particularmente sa numeracy and literacy kan sa tuyang mga kaakian iyon ang pigpanuan pig-ipnuan kan Bicol University lalo na po kan sa indong proyektong ining Adalna as in Lapis. Tama po, Sir Lopez. Tama po, kasi nagkaigwa po ki 2 taon na learning gap sa mga kakaakian. So kailangan po ining madugtungan tulos-tulos ang kaipuan sa mga aki. So bali po ang ispilahan mismo sa pagandak mikang community needs assessment, talagang nagluwas duman na ini ang kaipuan namon fokusan sa mga kaakian. Okay. Sir, ano pa ang mga nahiling mong dapat nagibuhon o mairekomendar tanganing mas lalo pa baga sir na mapakusog ang proyektong inita, malinawunan man po na maray asin magayon ang naging resulta kang intervention na ini sa panginginit po kang BU Gubat Campus. Bali po, ang mga rekomendasyon para po mapalawak ang mga proyekto, kumbaga,
magtindog po kay partnership. Mhm. Mahalaga ang mga collaborative efforts kasama ang mga educational institutions, Opo. local government units at non-governmental organizations upang magamit po ang mga resources at expertise. Ang mga partnership ay maaring magbigay din ng karagdagang suporta, pundo at access sa specialized knowledge na um, kumbaga magpapalakas sa kabuuang epektibo at sustainability ng mga proyekto. Mhm. So bali ang mga partnership na ito ay maaari rin magbukas ng mga oportunidad para sa pagbabahagi ng best practices at pag-aaral mula sa iba't iba pang tagumpay ng mga proyekto. So kailangan din integrahin dito yung teknolohiya para sa ma-enhance yung learning at monitoring. So Tama. paggamit ng mga teknolohiya sa mga proyekto ay maaring magbukas ng mga bagong paraan um, para doon sa pag-aral at engagement. Mm. So bali ang mga digital tools, educational software at online platforms ay maaring magamit upang madagdag ng suporta. So ayun nga, ginagamit na rin natin 'yan sa classroom instruction, magbigay ng interactive learning experiences at mag-facilitate ng knowledge sharing sa mga mag-aaral at mga guro. And Okay. bukod dito, ang technology ay maaaring magamit para sa real-time monitoring at evaluation na magpapahusay ng data collection at analysis para sa evidence-based decision making. Okay. Sir, paano natin in-identify ano po ang proseso ng ating mga inadapt na schools? Bali po sir, nag-conduct po kami ng community needs assessment. Tinap po Aha. namin yung nearby elementary school ng BU Gubat since medyo mahigpit din po tayo sa pagpapalabas ng mga estudyante. Opo. Kaya tinap din po namin yung malapit lang po sa BU Gubat. So yun po, nagkaroon po ng needs assessment. Then kasama po din yung pag-conduct ng interview sa mga schools, sa Okay. teachers and principals. So sila din po nagbigay kung sino yung mga batang kailangan bigyan ng focus sa literacy, sa numeracy. Binigyan po kami ng list ng mga bata. Mm. Sir, alam naman natin na ang skills na kailangan talaga ng ating mga learners, mga mag-aral, ay ang kanilang literacy and numeracy, no? Skills na kailangan natin lalo na hindi lang bilang mga mag-aral kundi later on tayo ay pwedeng humawak ng mga responsibilidad sa communities. And kung strong ang foundation natin dito sa mga skills na to, malamang sa malamang ay talagang makakatulong at makakabuo tayo ng magagaling na mga leader sa ating communities, sir. Oops, naano yung audio, sir. Go ahead, sir. Naputol si sir. Halat ng taha. Sir, inayaan pa si Professor. Go ahead po, Professor. Sir, ano po ito? Sabi ko, sir, dahil po sa intervention natin, intervention ng Bicol University, lalo na po sa pamamagitan po o through the BU Gubat Campus, ay talaga po na matutulungan natin at natulungan natin ang mga nangangailangan mga learners para yung mga learning gaps na nangyari nung pandemic, lalo na po sa kanilang numeracy and literacy skills, ay talagang maibalik, no, at mapalakas pa. And with this, hindi lang na habang sila ay mag-aaral at malakas ang foundation nila sa kanilang numeracy and literacy skills, eventually, pag sila ay naging ang bahagi ng workforce ng community with their strong foundation sa numeracy and literacy skills, mga pag-iisip, pagdidesisyon, malamang ay makapag-produce tayo, sir, ng mga magagaling na mga leader sa communities eventually. Yes po, totoo po yan na malaking tulong din po na nag-engage po tayo sa community upang ma-enhance talaga yung kanilang literacy and numeracy skills. Pati hindi lang po sa numeracy and literacy, pati din po sa kanilang pagbubus ng moral Moral, ng kanilang yes. confidence. So yun po, kaya masabi ko pong malaki din po yung naging impact ng proyektong ito sa mga kabataan. At lalong-lalo na hinuhon po natin sila para sa kanilang in the future po, mga future endeavors ng mga kabataan. Sir, ito bang project natin ongoing o ipagpapatuloy pa natin kahit wala ng pandemic? Paano po? Ano po ang plano? Ano po ang susunod na mga hakbang na gagawin po ng ating campus, ng ating university? Diyan po sa mga communities na yan na nakapalibot po sa inyo dyan sa Gubat.
Bali po yung project po na ito ay patuloy po ito, continuing po ito, yearly na namin itong gagawin Wow, kasi okay. po kung baga naka-embed na po ito sa component po ng literacy training service. Mhm. So yearly na po namin itong gagawin. Oo. Mag-a-adapt kami ng community. Yes, sir. Naalala ko yung literacy, yung LTS, ang tinatawag at CWTS. Alam niyo, sir, bago po ako lumipat sa teaching sa BU, dati po ako sa extension, ano, sir. And kasabay ako doon sa unang grupo ng mga taga-BU na tumulong para po mag-craft ng curriculum at ng yung subject na yan na LTS and CWTS. And ngayon nga, idinagdag na, ibinalik na ulit yung ROTC. Talaga, sir, itong LTS and CWTS natin ito ay mga freshmen. Tamang-tama talaga silang i-train, no? Para magsilbi o makatulong sa pag-facilitate ng mga activities sa communities, Sir Lopez. Yung ano po, yung naging concentration po talaga ng LTS ay sa literacy and numeracy. Yung CWTS, ang naging concentration nila sa proyektong Project Lapis and Project Adal Okay. na ay doon po sa kumbaga yung pagpapaganda ng environment. Kalinisan, gulayan sa community, at maganda din po yung cooperation ng barangay council pagdating po dito sa implementation. Kaya nakakatuwa po na yung municipal government of Gubat, headed by Mayor Lim, ay nandun po nakiisa din at nagbigay din ng kumbaga nagbigay din ng inspirasyon sa mga kabataan sa pagpapatuloy ng project na ito. So nakikita natin, Sir Lopez, na maliban sa atin sa BU na tayo ang nag-spearhead ng ganitong mga proyekto dahil tayo naman po talaga ang mayroong mga expertise, no, kakayahan na gawin ito. Pero hindi rin naman tayo masyadong magiging epektibo siguro kung wala talagang collaboration, lalo na po ang mga local government unit officials natin, di ba, Sir Lopez? Yes po. Nagpapasalamat po kami dahil full cooperation po yung ginawa ng municipal of Gubat po. Nandyan po sila nung opening po namin ng CWTS. Katabi lang po ng school yung community na inadapt namin sa CWTS. Nandun talaga yung mayor, vice mayor, and other councilors po na magbigay sila ng mga kanila ding nalalaman patungkol po sa komunidad, kung paano po ito mas lalo pang pagandahin, mas lalo pang pagbutihin yung ikabubuti ng community. So malaking bagay talaga, sir, na tulong-tulong, mayroong collaboration, no? Para mas maging epektibo at maging malakas, mabilis at maayos ang pag-implement ng ganitong uri ng mga programs. Sir, mamaya, sir, may mga itatanong ako sa iyo ng konti. Yung halimbawa, paano natin talaga ito na-conceptualize, saan nagsimulang ideya natin na kailangan ilabas natin sa BU ang ganitong mga projects. Pagbalik po natin, sir, inilusot lang tayong mga paalala mula dito sa station. August is Family Planning Month. May mga katanungan ka ba? Tara, usap tayo sa family planning. Visit www.usaptayosafp.com.ph. Sa family planning, protektado ang pamilyang Pilipino. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Isang paalala mula sa DOH, Popcom at USAID para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health, Center for Health Development, Bicol. At ngayon, narito ang ating #Kwentong Marcafe. Ikaw ang bida. Stella de Torres po, taga Emelda, San Juan, Batangas po. 53 po. Opo, napakahilig po at napakasarap po ng Marcafe. Ako po yung dati nananakit ang aking katawan at saka po madalas mahilo. Nahapdi din po ang sikmura. Ay sinubukan ko pong minom ng Marcafe ay talaga pong nawala ang sakit. Talaga napakahusay po ng Marcafe. Ay nasubukan ko nga po talagang maayos nga po ang Marcafe at yun po ang nakakatulong sa aking kalusugan. Ikaw, anong kwentong Marcafe mo? Problema sa kalusugan, ika'y matutulungan, di ka pababayaan. SNTP, sagot dyan, maging sa kamatayan, punerarya at simbahan, pamilyang naulila, di na mamumroblema. SEDP, simbag sa pag-asenso, buhay mo di
magbabago. Kinabukasan ng pamilya'y sigurado. SEDB, simbang sa pag-asenso, nagbibigay serbisyong totoo. SEDB, dito na tayo. SEDB, dito na tayo. Brand new appliances ba ang hinahanap mo? 3 letters lang ang lagi mong tatandaan. RRS. RRS Marketing. Sa RRS Marketing, we offer appliances from washing machines, TVs, aircons, refrigerators, at marami pang iba. Ranging from the biggest brand names like Sharp, TCL, Haier, EZY, Skyworth, Panasonic, Carrier, Fujidenso, Whirlpool, Marks of Canada, Technic, Technogas, Condura, Kelvinator, American Home, and Astron. Nag-offer din kami ng big discounts on straight cash payments at kulang ka pa sa budget? Don't you worry! We offer credit card installments at in-house financing sa RRS Marketing. We also offer free delivery service within the 6-kilometer radius of Legazpi City and Daraga. At nag-offer din kami ng delivery charge na sobrang affordable para sa budget mo. Visit RRS Marketing at Quezon Avenue, Legazpi City, kaharap lang ng Ayala Malls, Legazpi. You can call or text us at 0917-876-0041 or email us at rrs_Legazpi@yahoo.com. Appliances ba kamo? Yes na yes sa RRS! Ang buwan ng Agosto ay kinikilala bilang National Lung Month. Iwasan ang bisyo tulad ng paninigarilyo at paggamit ng vape parang inyong lungs ay always G. GV sa Bisyo Free Lifestyle! Duwin na yan, kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang itong ito, sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas! Isang paalala mula sa Department of Health, Center for Health Development, Bicol. Okay, alright mga tugang, weltada kita sa programa. Yung pag-aaral dyan sa ibong na linya, ang satuyang resource person niyan, si Professor Gilbert E. Lopez. Faculty member po, Cambillo Gubat Campus. Sir Lopez, ano ang may department ka mo yan, sir, sa Gubat or bilog lang na campus? May mga departments mo po kami dyan, Sir Lopez, ano? Department po within BU Gubat lang po. Opo, iksain ka po ang department, sir. Ano pinakang... Ako po sa Education Department po ako. Okay. Iba po kaming Agriculture Department and Business Department. Kaya pala ini ang natin ining extension tang ining sa numeracy and literacy, sir, no? Sa lapis and adal na. Opo. Iyang pinag-ano ta. Okay. Sir, ining mga kaisipan nindong ini, sa inindo ini pighugot na bigla nindong na siyempre, saro na dyan na iyungan ito, so backlash na daradara kan pandemic, ano po, sir, sa satuyang mga learners. Okay. Other than that, sir, ano ang pinaghuhugutan ta? Lalo na ang sa imong dean, si Dr. Haji, aram ko, midbid ko si Madam dahil magkaiba kami kayo sa extension kay tudig dyan sa BU Main Campus. Unang-una po, ini po kasi yung pinakauna talagang need sa community, lalo po na sa mga kaakian. So, bali po para makandak mi ining activity na ini, nagkaigo kami thorough assessment ng mga anong kaipuhan na matarget sa population. Yes. Then, ginibo kumbaga ginawa namin ito sa pamamagitan ng pagkandak ng community needs assessment. Ano ba talaga yung kailangan ng community? And upang matukoy yung mga specific gaps at challenges. Okay. And then, yung findings namin ng TNA ay yun din po yung naging basihan namin para ma-implement po yung project na ito na lapis and adal na. Okay. Sir, maliban sa LGU, ano pa kaya ang ibang partnerships or collaboration ang pwede nating gawin para mas mapalawak pa, mas madagdagan pa ang mga target recipients ng extension activity na to o project na to natin, sir? Ano ang sa tingin mo po bilang ikaw na nandyan mismo sa proyekto ang mga dapat mangyari? Siguro po kay puhanta po digdian tulong po ng siguro yung mga NGO po. Nagpapasalamat din po pala kami
sa Gubat St. Anthony Cooperative. Okay. Dahil po sa INDA, sa GSAC, Sa GSAC. nagtao din po sinda ki financial support para sa mga kaakian. Sa Mhm. estudyante, nagtao po ang iba po, kumbaga nakadagdag po sa mga supplies Okay. na itatao po may sa mga estudyante. Opo. Pero sir, ngunyan ang communities po, ang mga schools na sakop kang proyekto, bako pa masyadong dakulaon na maray dahil siyempre limited man ang resources limited man ang time and ang teaching component para i-implement ang programa. So ano sir ang plano para mas mapahiwas pa ini, sir? Para ba sa paiwas po ini, bako lang po kami sa tinapmi na school ngunyan, so adapted na school mi ngunyan, bako lang po kami ma-concentrate, kundi maabot po ang panahon na mauubos mi po ang community kang kagubat na gabos po maagihan kay ning proyekto. Wow, oo. Opo. Oo. Sir, kamo nag-implement na nasa height kamo kag implementation. Ano sir ang reception na matian nindo, na experience nindo, lalo na po sa mga learners na duman po kita nagbababa kan sa tuyang intervention? So na-experience mo po kining nakaagi, parang fulfilling po siya kasi Wow, nahihiling ni sa mga kaakian, so ugma po baga. Na talagang amo man din mapaugma sa aton kapag maugma din ang mga kaakian. Iyong Iyo. bang pagmahali ka ng eskwelahan, parang habo kang pahalion. Iyo. So, So, parang naghihiribi sinda nung pares nga culminating activity kami kang nakaagi lang. Ang ibang mga aki naghihiribi no ari naman mabalik ang mga estudyante mi para matukduan giraray sinda. Ang iba naman nagsurat ng mga love letter na natunon da ata kahit papano sa short period of time dakol sindang naaraman. Naukudan talagang ano-ano. So, garo makainganyo sir, mahiling mo ang entusiasmo sa mata kan mga pigtutokdoan mo na kumbaga nakahiling sandaning tagdo giraray ning liwanag na kumbaga during the difficult times kang sendang buhay estudyante durante kang latigo, kang hagupit ni COVID-19, gradually through these interventions na bigigibot, lalo na po kamo dyan sa Gubat Campus, nakakahiling giraray sindaning liwanag, sir, na kumbaga itong mga areas na medyo naging medyo madiklom dahil nga sa lanit kang pandemya, na iilawan giraray sir ang parting ito kan sa indang mga learning requirements, Sir Lopez. Iyo po, bali po bago kami magduman sa community, talagang nagkaigwa po kami mock demonstration sa mga estudyante na sabi ko, pag dumanta sa community, talagang handa na kamo. Sabi ko, ini ang gigibuhon ta. Talagang, kumbaga, nag-undergo po kami mini workshop lang para maaganinda kung paano nda i-implement ito ng mga activity na tinaukan mga maestra na amo ang i-implement sa mga estudyante na dahil ito ang kaipuhan. Then nauugma din po ako dahil ini po na proyekto, linabi ko din po siya sa AHA Learning Center. Taro po siyang private organization na kung saan nagtatabang po sinda ka sa mga araw po kayong programa. Naging inspiration din po ini na project doon sa AHA Learning Center na naging partner po din kang Bicol University as a whole po. So ito yung tinatawag ko na Teach Anywhere. Teach Anywhere. Para garo kamo sir, so open university. Wala ning boundary. Di ba? Okay. Sir, ining mga ano man po ang mga preparations na pigigibot digdi sa tuyang mga estudyante na iyo po ang nangingenot, nagbiprintera sa implementar kang programa. Of course, through the guidance of the faculty ining mga estudyante sa LTS and CWTS. Bali po ang mga estudyante, nagkaigwa po kami preparation kan mga materials na gagibuhon, nagkaigwa kami training din po para paghampang nila sa mga kaakian, aram na din nila kung paano po nila gigibuhon, i-manage ang classroom. Do minsan sa elementary po, baga mapagal i-handle talagang mga aki yan, hindi mo makontrol ang talagang hiwag, ang isdal ka iyan. Pero dahil sa may mga naadalan man ng mga aki sa classroom management na i-apply din ninda kahit maski na sa early years pa lang pa po sindakan kan education. Iyo tama, oo. Sir, ano pala na year level, anong mga graders ang pinakang nagbe-benefit digdi sa tuyang programang ini, sir? Actually po yung mga nagbe-benefit po ng programming ini, poon po grade 1 hanggang grade 6. Okay. May ispilahan po kaya na
sabi ko namon mag-focus kami sa selected lang talaga, sisay lang talaga ang kay puan fokusan. Ang sabi kang school, gabos na lang namon since date man lang ang number of learners, Oo. igabos mi na lang from grade 1 to grade 6. Wow, grabe. Para ano? hindi man makaisip ang iba na aki natatasinda lang ang tinutukdoan kami nga yadai. So parang hindi makaramdam ang aki ning isolate sinda sa araw kaini. Oo. So Sir, balik tinap mi na lang from grade 1 to grade 6. wow, grabing challenge yan, sir. Grade 1 to Iyo po, grade bali, 6. ginupo ko din ang mga estudyante. Halimbawa sa grade 1, pero sinda na magbabaranga na may kumbaga, 5 nga ya sa grade 1 na magbabaranga sinda ka iyan para hindi po masyado man magasgas ang boses kang aki, Oo, kang oo, estudyante oo. ni. So, ini sir, adro Domingo lang inipigde-deliver ninyo, no? Once a week ini? Once a week lang po Once a kapag yung vacant time po namin na yung NSTP time po namin, Aha. doon po namin pinapasok yung implementation ng project. Sir, ang NSTP natin, sir, 2 semesters pa ba? Tama? 2 pong semester, Okay. first and second semester. Pero po yung implementation po ng community immersion, ginagawa po kapag second semester. Bali, pag first semester po, nakakonsentrate kami sa theories, Okay. preparation po. Paano Okay. sila i-prepare sa second semester sa kanilang community immersion. Wow. Alam mo, sir, na napakaganda ng inyong proyekto, no? Proyekto ng Gubat, proyekto ng Bicol University. Kasi talagang, kumbaga, mamamaximize natin yung mga objectives ng LTS, sir, saka CWTS, na matagal nang kasama ng ating curriculum, ating mga sa curricula ng ating mga offerings, sir? Yes po. Sir, kumusta, sir? Ang DepEd, involved ba dito or tinap ba natin? Or ano ang nila dito? Naging papel or participation sa ating proyekto Bali na po, ito? nag-letter po ako sa superintendent na if i-allow kami na mag-conduct itong proposal, and yun nga po na approve din, and Okay. hindi lang po natuloy yung memorandum of agreement between Bicol University and DepEd dahil po nagpalit po yung SDS. Yung time na yun. Okay. So bali po baka this coming school year, magkaroon po ng memorandum of agreement para tuloy-tuloy na po siyang ma-implement talaga sa lahat ng community ng Gubat. Okay. Sir, diyan ba sa atin sa Gubat meron ba tayong laboratory elementary school, elementary and high schools? O wala naman po? Wala. Wala naman po main kami lang laboratory high school or elementary po sa Gubat since maliit lang din po ang BU Gubat. Kasi baga, sir, ang tinanong ko yan kasi baka pwedeng ibaba pa natin ang ating extension doon sa kinder sa kinder, sir, part ng K-12 kasi baga, sir, under the K-12 curriculum, hindi ka makakapasok ng grade 1 hangga't hindi ka nagki-kindergarten, hindi ka nagtitake niya at the age of 5, di ba, sir? Bali po, ang igwa lang po kami sa BU Gubat, ang elementary education na dahil din po kami ki laboratory high school. Bali po kapag nagkakaigwa kami ki internship, ano na lang po kami, nakikipag-coordinate na lang po kami sa DepEd. Oo. Sir, ining ano silang halian kan sa tuyang mga paano niya to, sir, craft ang mga materials na pigagamit ta dyan ngunyan o ginamit ta or pigagamit ang padagos dyan sa mga proyektong tang iyan na yun nga niya na intervention sa sendang numerous and literacy skills. Paano ta, sir, binilog siyempre sa education kamo igwa kamo kaayanin mga paagi as in mga tools, no, na ginamit. Iyo po, bali po nagkanda po kami ki-interview sa teachers. Ano po sa mga material na pigagamit ninda, na ano po yung pwede naming pasukan. Tapos duman po kami sa mga materials na tinaupukan, kumbaga maging guide na gigibuhan kan mga estudyante miki material. Dito po kami dito po amoy ito so naging basihan na pag-ibo kang mga materials po. Okay. Galing po mismo sa teacher, kasi since si teacher naman po ang nakakaalam kung saan kami magsisimula doon sa mga bata.
Then yung preparation po ng mga materials, yung mga estudyante na po namin na education, yun na po ang gumawa ng mga materials. Okay. So talagang pre-test, sir, yung mga materials na yan, kung gaano yan ka-effective. And na-measure na nga natin na effective yan based doon sa results ng ating intervention na ginawa. Di ba, Sir Lopez? And then po yung community learners, hindi lang yung community learners ang natuwa sa project na yan, kundi po yung mga estudyante. Kumbaga, natutuwa din yung mga estudyante namin na sila ay, nakakapagbahagi sila ng kanilang kaalaman at their early years in college. Tama. Kahit nga din po sila, Natututo din. Napuputol si Sir. Ano, Sir? Okay lang? Oo. Sir Lopez, medyo nawawala po ang audio mo. Paki-check po. Okay, sige. Medyo nawawala ang ibang party kang pigtataram ni Sir. Okay na. Sige, Sir. Go ahead po, Sir. Okay. medyo nagkaigo po sir, unstable ang internet. Okay na, Sir. Okay na, Sir. Nadadangog ka na. Go ahead po. Okay na po. So, bali po, ang estudyante din po namon na uugma dahilan sa na itataon ninda ang nakikita ninda ang progress kan mga kaakian. So pagkaigumang yani ki ano yan culminating maski sinda na paluha. Wow. Parang sa short period of time parang na pamuot man sa inda sa mga kaakian. Parang nakita din na ano ninda na observe ninda na talagang may improvement ang mga aki. Lalo na baga, Sir, na pag ang pigtutokdaan mo, nahihiling mo ang enthusiasmo sa saindang mga mata, ang saindang response sa mga paghihinguha kang mga teachers na talagang ma-improve, maitaw ang mga nawarang panahon na sinda mas makaukod kaining very important na mga basic skills na ini banbig abot ng numeracy and literacy. So, bali, Sir, ining proyekto tang ini ano man, Sir, ang pinakang challenges sabi kan mga learners na buda kamo na encounter ninda digdi, Sir, sa proyektong ini. Na siyempre eventually na overcome ang giraray kan maray na resulta. Ang mga challenges lang po na nahampang midigdi, unang-una yan na financial challenges. Opo, kasi syempre yung mga estudyante maghahanap din po kami ng mga materials na gagamiton digdi. And pero po nakakalampas man po dahil sa igwa kitang kairibahan sa community na nagbubuluntad po kang sa indang mga resources. Wow, oo. And then pang duwa po ang nahihiling ko din na challenges. So yan na ang pakikipag-ugnayan din po sa community dahilan sa medyo mapagal din maki-coordinate dahil sa mga protocols. Tama. Medyo napapahaloy lang po ang proseso pero nadadagos man giraray po. Pero, Sir, na next time around, minsan po baga kaya, Sir, pag kita nagkakaiguan ng araw kayo ng mga undertakings, ang ibang mga targetang partners, dahil pa sinda masyado interesado, pero eventually pag nahiling ng maray na bunga ang resulta, the next time around madali na lang bako nang matagros ang hururon urulay, sabi nga ni iba kayan, Sir. Siguro yan ang anticipate next time while you are continuing ini pong magayon na proyektong ini na nag-extend din kamot an Bicol University, particularmente ang Gubat campus dyan sa mga communities surrounding the university, the campus. Dahil nga yun na yan, sabi pagkatapos kan sa inyong TNS, nahiling na ini ang kaipuhan talaga nindang maray. So, naputunta ka na, total, ikaman ang yaon sa proyektong ini. Sir, nagkaigo daw ning panahon durante kang mga pag-deliver nindo ning mga teaching strategies. Sain talaga medyo nahihiling nindo ang kaluyahan kan mga estudyante maliban sa katotohanan na talagang luminuyasin na dahil nga sa impact ang pandemic. Sa induman ang nahiling nindong entry na medyo, alimbawa, kaya pala ini medyo malayo-layo makaoko dahil sa araw ka ining aspeto. Igwa ka mo kay, Sir, nahiling na araw ka yan sa proyektong ini?
Ang mga nahiling po sa mga nahiling namo na naging problema din ninda na nakakaapekto din sa pag-adal kan mga kaakian. Opo. So, iribahan din po sa family na yung encounter ninda sa family na minsan parang harmonious ang urupudan sa balay na nakakaapekto pag yaon sila sa eskwelahan. Though mahiling mo ang aki, yadto ang enthusiasm niya sa pag-adal, na aapektuhan lang dahil sa nagiging problema din sa balay. Then pagduwa talagang sa problema talaga nationwide talagang napoproblema ngunyan yung sa literacy talaga na kay puan tutukan kaya po baga amoy ni ang gustong tutukan ni DepEd Secretary na ongoing kaya po ang DepEd ngunyan igwaki National Learning Camp na Okay, talagang yes, padagos maski bakasyon ang mga kaakyan asin mga maestra yaon sinda sa eskwelahan ngunyan para magkanda kang National Learning Camp. Tama. Yan ang garo dinagdag ni Vice President Sara Duterte sir. Iyo po. Tanahiling niya ang medyo garo weakness or soft spot kan learning environment digdi po naman sa tuyang nasyon. Sir, given the opportunity na or chance na mas tapaining i-improve, na-mention ka nang nagkapira ka subago kung paano, pero ano pa ang pwedeng gibuhon kang o extend na tabang kang university, particularmente ang Gubat Campus, para mas strengthen ang arog kaini mga magayon na programa po kan sa tuyang universidad, lalo na kan BU Gubat. Sa nahiling ko po, bako lang dapat ang BU Gubat ang magibuka ini na proyekto. Sana po ma-adapt din kan iba na education courses kan Bicol University as whole na gibuhon din po ninda sa community ninda. Na bako lang po sa Gubat may nagigibuka ini. Pati din po sa community kan mga campuses po, units naton, magibo din po ang araw kayo na programa. Na bako lang sa small community, kundi may palaga na po siya sa kabuuan. Tama, sir. Sir, pwedeng maging component daw digdi ang sa programang proyektong ini ang paghiling kang psychological impact kang pandemic sa mga learners ta hanggan ngunyan ta ang totoo baga sir dahil pa man talaga totally nawawara ang virus. Iya po. Pwede po talaga maglaog din ang psychological impact kang project na ini, pwedeng maglaog po ang magkaigwa ng intervention pagdating po sa sa psychology. Pwede din pong magkaigwan interventions din i-invite ang mga expert para magkaigwa po talk on psychological intervention para mas kumbaga ma-situate na kan mga youth kan mga kaakian sa estudyante ining makabagong kumbaga sa paghalita kang pandemya na medyo naluumpo baga kita sa nakaagi. At kahit paano po yaon pa diyan ang kumbaga mayroong igwa pa diyan na tatada na experience kan mga kaakian na pwede pang nakaapekto din sa nakaapekto kang pandemya sa pagharap tindangon niyan sa new normal. Tama. Buda baga sir maski kita mismo sir ng mga paratokdo nahiling ta na kumbaga kang enot igwa kita nin mga bago ang pandemya igwa kitang normal na pigigiribo kan nagkaigwa ning pandemya nag-adapt kita sa restrictions kang pandemya and then ngunya na halos pabalik na sa normal may mga giniribo kita durante kang kasagsagang kang impact ang pandemya na ang iba baga sir nagagamit tango niyan sir lalo ng mga pagdataon ng assignments sa online, di ba? Na kung may mga may inclement weather, medyo may bako mareang panahon, minsan nakakaano na lang kita kang assignment sa online or sa virtual. Sir ini na nindo ini maski bako na po duman na sa community na ipig-adapta sa indo diyan sa Gubat nagagamit pa po nindo ini sir. Bali po sir, dakula din nang naging tabang sang kan technology. Nung pandemya bagaseta nagkaigo mga online platform. Yes. Ngunyan mas napadali din yung mga dahil din sa siguro sa paggamit ka mga artificial intelligence napapagdalitaan nga in katrabaho. Then dati po baga kapag pag online ang pag-submit kan mga
documents kan mga estudyante yaon na mismo sa Google Classroom. Classroom, tama. Hilingin mo na lang. Yan po. So sa BU may igwa man po kita ki LMS. LMS. Pero usually po ang nagagamit ni yung Google Classroom, na Classroom. talagang intact duman. Ang nagiging challenge lang diyan kapag panunaan ang memory Iyo. na hindi mo ma-accept so iba na Oo. requirements ka mga estudyante. Mm. Kaya kaipuhan ang magbakal mag-subscribe para mapunuan girarayad to na kaipuhan na memory kang Google. Oo. Tama. Pero sir, itong sabi ta kanina po na mag-extend kita sa psychological aspect. Diyan sa gubat garo, igwa po ka mo ning courses na pig-offer na araw kayan or dai man po, dai ngunya, dai pa kita ready for that. Dai po kami sir ki ki pig-offer na course po kaiyan. Kaigwa lang po kami sa education department ki Bachelor of Elementary Education and Bachelor of Secondary Education. Dalawang Yes. major po, Social Studies and Filipino. Sa business department po igwa kaming Entrepreneurship and BSBA, and sa BAT naman po Agricultural Technology. Oo. So bali wala po kami ki Wala pa, pagdating po sa psychological aspect. Oo. Sa siguro po sa course subject po igwa po ki understanding the self. Pwede po ma-integrate din po ito. Iyo, tama. Okay, siguro sir, may commercial ka dyan o mabalik pa kami o diretso na ini. Alayin na, sige. Bigapot ko lang ining technician natin di sir kung tapisin niya sana ko ta. May gawa na lang kitang 3 minutes. Sir, ano sir ang mensahe ta sa mga magurang kan mga aki na pigtawan ta ng intervention o maski duman sa si Isay man na magurang na nagdadangog na para makatabang sinda maski puro paano, although dati na sinda nagtabang kan panahon kan pandemya, na ma-continue pa ninda ang pag-assistir sa indang mga kaakian, sa indang mga estudyante na hali pa sana po sa pandemya. Ano ang paghuna nindong dapat na papel na gibuhon ninda? Bako lang bilang magurang kundi bilang ayaon sa pag-antabay kan mga kaakian na ini na nag-agi sa kadipisilan kan panahon kan pandemya. Padagos lang po ang pag-encourage kan mga kaakian sa padagos na pag-adal. I-push lang sinda kang magayon na futuro. Dai po kumbaga yaw na po so pagiging magurang kundi kumbaga dublihon ang pag-push, pag-encourage na matapos ninda ang sa indang pag-adal, as in makamit ninda ang magayon na future. Okay. O naputol naman si sir. Hello sir. Medyo nawara ka giraray. Nawara sa audio. Okay na sir. Go ahead sir. Bali po ang masasabi ko lang po ipadagos lang po ang pag-encourage kan mga magurang sa mga kaakian na kumbaga dublihon ang pag-push, pag-encourage sa mga kaakian na ipadagos ang pag-adal para po sa magayon na future kan sa indang mga kaakian. Tama. Na pag-abot sa panahon daisin da makaranas din kan mga naranasan ninda sa ngunyan. Okay, sige. Sir, kudos sa indong magayunon na extension project, program, dyan po naman sa BU Gubat Campus na talagang namamatita and nahiling nindo ang naging impact kaini, naging impact sa indong intervention, sa learning gaps na na-experiensyahan o na-experiensyahan, padagos na na-experiensyahan, kasi ito yung mga learners, huli po nga ni kang latigo, kang hagupit kaining si COVID-19, sir. So finally sir, go ahead po kung ano po ang pinakang final words ta. Diglis po naman sa tuyang programa, lalo na po sa mga parantabay asin para dangog niya to, para healing. Go ahead sir. Karoon na putol na si sir. Sige sir, go ahead sir. Okay, sa papamagitan po ng proyekto ng Adalna at Lapis, nakakatulong ito sa pagbuo ng mga leader sa komunidad sa pamamagitan ng pagpapalakas ng self-esteem, environmental awareness, at mga kasanayan sa pagsulat at pagbasa. Ang mga future leaders natin ay ang mga kabataan ng ating komunidad ay dapat na mayroong mga kasanayan at kaalaman upang magamit ang mga ito sa pagpapahayag ng kanilang mga ideya at hadikain para sa kapakanan ng kanilang komunidad. Maraming salamat po sa lahat ng tagapakinig ng Veritas Legazpi at sa programang pang-edukasyon ng Bicol University Management Division. Okay, thank you very much po. Yan po mga tugang sa tuyang naging
resource person ngunya na pagkaaga si Professor Gilbert E. Lopez na sarupong faculty member kang BU Gubat Campus. Sa pangaran kan kabos na personalis asin mga empleyades, mga paratukdo sa Bicol University sa panginot kasama yung presidente si Dr. Baby Boy Nebres III, asin sa pangaran kang direktor kang BU EMD na si Dr. Marcia Rico, asin kabus na pag-iriba niyan mga mahiguson. Sa pangaran ng sukuyang partner si Professor Edgar Barameda, kapon sa inyong naging pag-iriba ngunyan si Professor Seth De Matera. Salamat po, hasta sa masangling Huwebes. Good morning to all. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Huwebes. Digdisa na sa Radyo Veritas Legazpi.